Kaya ayan guys, yan yung oh yeah, tapos lahat. Minsan para kami naka-violet ko na sobrang kulit. At itong cheese. Hello guys, good afternoon. It's Christine and this is our family budget. So yun yung mga sinampay ko. Si Hagri pinatulog ko. Ngayon ako nag-vlog kasi kanina wala lang akong i-ano sa inyo. So ngayon is maglalaba ako. Katapos ko maglaba kasi tulog pa si Hagrid. Pagkatapos ng mamaya is mag-study kami. Kailangan na yung mag-study. May flashcards akong nabili, kaya ayun. So maglalaba muna ako kasi ang dami kong labahin. Tsaka yun yung kalat ko sa Diyos ko, hindi pa tapos. Kaya ayun. Hello guys, so ayan, tapos na ako maglaba finally. So ayan, ay Diyos ko Lord, yung mga tutupiin na lang naman. Tsaka buti nagkasya lahat yung mga nilabahan ko. Andyan pa sa labas o yung mga shorts ni Hagrid. Buti nagkasya kasi naglaba din yung in-law ko, kaya konti lang yung sampayan. Pero finally natapos na din ako. Tapos si Hagrid, ayan. Wala naman siya sa mood. Makain ng snacks. Kasi kanina naglalaba ako. Naglalaba din siya ng kanya. Kaya ayun. Maglilinis na lang ako. Actually, na lang. Konti naman lang. Yung bedsheets na lang yung aking kailangan palitan. Tsaka yung mga punda. At kasi ilang na ba, kasi medyo na busy ako, kaya hindi ko una ng pansin yung pa-change ng bedsheets. Yun, mga tutupiin ko na lang kasi isang basket nagpang-abot na yung mga tutupiin ko tsaka yung mga nilabahan ko. Say hi. Say hi. Hindi niya siya, parang pag wala siya sa mood, ayaw niya. Parang pag nasa mood naman siya, yan. Pag nakikita niya naman nag-vlog na ako, yun, nag-hi guys, din yung damit ko. Wala na akong damit, wala na akong nasuot kasi puro na mga kaya yun, basa lahat. So yun lang guys, wala akong masabi sa inyo ngayon dahil, pero ngayon ay mamaya mag-upload na ako mamaya guys. Tapos ko nang i-edit yung thumbnail na lang, mabilis lang naman yung thumbnail. So yun. Tapos ko lang maglaba guys at magkape. Nagpanunood ako ng She's in Her Apron because I need some motivation today. Hi guys! Parang, yun na nag-hi guys na yung isa. Hindi siya makita. Hindi ka makita, be. Pero ayun. Kaya ayan guys. Yan yung aking atupagin habang ako nanonood ng YouTube. Tapos ayan, yung mga kalat, Diyos ko Lord. Kaya linisan muna natin yan. Next naman, ito naman. So, ayan. Wala nang laman. Pero yung floor, tingnan nyo naman. So, ito yung mga tinupi ko. Yun yung, grabe. Bed sheets, yun yung ipapalit ko doon sa kwarto. Grabe, ang kalat. At habang nanonood ako ng YouTube kasi patapos na rin ito. Oh yeah, tapos lahat. Tapos na, hindi siya ganun kalinis, pero teka ba? Hindi siya pero na-organize ko na yung table, yung mga toys, Diyos ko. Yung mga hugasin. Yung ice yan nasa Tupperware. Ayan. Tapos na ako. Magpa 5 na pala. Magpa 5 PM na. Check ko muna kung ano yung ulam namin today. So, isda pala yung aming ulam ngayon. So, mag-isda. So, ibig sabihin, ko ngayon, magsasaing. Kalimutan ko magpa-thawed ng isda. Gusto. Dami kong gawain ko kanina. Hindi pa ako upload. Hindi pa ako natapos. Diyos ko. Sasaing lang muna. So, yay! Walang work si Papa. So, parang kami naka-vlog.
Minsan para kami naka-violet, minsan para kami naka-black. Gusto ko pag-usapan namin ni Papa mamaya yung about sit-down. Grabe na yung buhok. Sit down with my husband. Uy. Ay, pero mamaya na lang, mag-chika lang muna kami lunch. So, ayun si Papa, nag-CR pa siya, guys. Pero actually, sobrang masaya kami ni Hagrid, dalawa. Kasi 4 days, total of 4 days yung wala siyang pasok. So, diba, ang tagal. Kasi ang tagal na yung wala siyang day off. Kaya, mamaya, gagawan, magsisit down kami. Ang pag-uusapan natin, yung about sa, namin ni Papa. Kagaano ka-importante yung budget sit down sa mag-asawa kasi sobrang importante talaga, guys. Ang daming mga pagkakamali namin noon na ginawa. Pero yun, kalat sa likod. Pero ayan, yun lang. Hello, guys. Magpe-film sana ako kaso maingay. Left and right yung nag-music, kaya ayan, hindi ako makapag-film. Kaya gayon. Pero mamaya aalis kasi kami ni Papa. Kami ni Hagrid kasi di ba walang pasok si Papa ngayon. Kela is live. Kaya ayun. Okay. Kumakain ako ng tawag dito, melon. Ang sarap nito, guys, pag diba? Ganitong kaitip panahon. Kaya ayan. Meron pang isa, may konti pang natira doon sa refrigerator. Kaya lapapan mo sa parto. Diba ako, relax na ako dito sa labas. Hindi dito sa camera, parang ang laki ang laki naman ang boobs ko. Hello, guys, paalis na kami. Hindi Papa, saan ba yung mag-ama ko? Nakapambahay lang kami kasi kinamama lang naman kami. Dito na kami, guys, yung aking mag-ama. Asa na yung anak ko na sobrang kulit. Hindi yung anak ko nang-aaway. Dumating kasi yung lola ko. Bali, mama ng mama ko. Kaya pupunta kami doon. Kasi, Papa, uy. Yung anak, ibihaan lang niyo. Yung anak ko. Ang init talaga, guys. Sobrang init. Hanggang mamaya siguro, doon na lang siguro kami maghahaponan. Try and alam. Pero, start ito ng aming alis sabi. Ano sabi? Init. Ano sabi? Yung start ng namin, guys. Holy Week. Kasi walang duty. Wala nang pasok si Papa until 31. Saturday. Ayun. Kasi pa, we rin have pot. So, maghahanap kami dito ng ano to? Buy one take one pang Greek style man jud ni. Ano GR? Greek style, basta Greek style mahal. Mama. Kanina lang 96. At itong cheese, Danish cheese, 65 pesos ata ito. Ayan. So, let's see. So, kagaya niyan, guys, April 24 ang kanyang, April 24 yung kanyang expiration date. So, maubos naman niya to, hindi pa abot yung 24. So, yun, papunta kami sa bakery kasi bibili kami ng bread. Kasi 4 na, natagalan kami sa bangko kasi. Bibili ko na kami ng tinapay kasi nandito si nanay, diba? 4 na, kaya magkakape na kami. Ang ingay ng dalawa, ang mag-ama ko. Ipupulitan. Ito talaga yung pinakamasarap, yung Arby's. Pero saan yung sinasabi ni mama na isa? Dito pa. Dili lagi ta. Di sabi ni mama, mas masarap daw dito. Dari daw, mas lami daw dari yung si mama. Mas masarap daw dito 5 pesos lang. Tsaka mainit. Apa? Kana kaning bread, star bread. Wala ko. Apat na ni. Pata kanik wabi.
Apat ko dani. What to ane? Ay, lima-lima naman. Lima-lima na lang, ano. Oo. Oh! Magkabadlungon, muna ka teman ka. Hello! Wow. Ayos ka!